Guys, papakita ko ngayon sa inyo guys Kung paano mag-harvest ng uh, kamatis Live ko po ipapakita sa inyo ngayong araw na ito Ito sila guys, nag-harvest sila Timing natin na pumunta tayo dito sa kanilang farm Napakaganda ng kanilang kamatis. Ayan. So paano ba i-harvest yan? Alin ba ang kukanin dyan dapat? Dapat itong mga malalaki lang ating kukunin. Ano pa ang pwede? Dapat malalaki lang. Ito malalaki. ganito. Tama Kahit edad. na hindi malaki pero tama na sa edad. Pili na ito. Araw. Ah, uh, nandito tayo sa farm ni Ano nga pangalan mo, sir? Sabilo Iran. Sabilo Iran. Ah, uh, paano mo ba pinalago itong kamatis mo, sir? Napakaganda bang kamatis ito. Para malaman sa ating mga viewers kung paano uh, palakihin ang kamatis na ganito kaganda, napakadaming bunga at saka napakatangkad. Ano bang ginawa mo dito para ano sila? Unang-una. Unang-una. So, land preparation. Inaararo ko ito tatlong bisis pagkatapos flowing pagkatapos inaruruhan parang pang taniman so tinatawag sa amin yung tudling mm -hmm. yung linya ng kamatis na ngayon nagyan ng iting marami uh, itong isa one row uh, three sacks of ano bang three sacks? Oh, yung sacks chicken dung o yung synthetic na mga abuno? Hindi, yung kwan. Yung tinatawag na, yung iti. Ah, chicken dung, iti. Chicken oh, dung. 3 oh. sacks three chicken dung. Katapos namang natanim na ito, uh, one month after, linagyan na naman ng 3 sacks every row. 3 sacks every row. Ano naman yung nilagay nyo dito, sir? Yung kwan. Chicken chicken dang ulit. Chicken dang ulit. At pagkatapos mag Ano ka nang abono commercial bawat semana isang bisis mag buhos ka Ah, isang linggo. So sa mga viewers natin para malaman nila ah uh, yung kamatis nila na inaalagaan. Uh, every week, maglalagay ng abono bawat linggo. Oo oh, nga. Anong klaseng abono naman ang i-apply nila, sir? Para may dagdag kaalaman din sila sa mga viewers natin. <coughs> Yara. Yara. Ano pang Yang, iba na pwede? Uh, yung triple 16. Noon. Pagkatapos, lagyan na naman na ulit ng yung ganito kalaki, inailagyan ko ng kuan apat na dalawang yara at saka dalawang dalawang sako ng 2100. 2100. O, apat lahat. Mm -hmm. Ilang puno ba itong ano? Alagaan yung kamatis sir. Ilang hills ba ito? Almost 7,000. 7,000. So sa 7,000 hills na kamatis, mga ilang sako kayang Chicken dung ang mauubos niya Budget Para sa mga viewers natin Alam nila Kung Magkano ang babadgetin nila Ah uh, 170 170 sacks Na oh, chicken dung Chicken dung oh. Tapos yung mga Synthetic naman na abono Yung mabibili natin Sa mga agri supply Ilang sako naman Ah uh, Ano uh, 4 8 uh, 20 20 sacks hmm. Oh kasi kasing tangkad mo yung kamatis mo kaya nga ang ganda ganda pala paano naman yung pag ano niya pag nag watering ba kayo doon nag apply ba kayo ng watering dito oo nga yung hinubig oo. tinatawag nila so saan ba siya ilalagay banda anong space ba yung dapat ba diretso sa puno o wag sa puno baka ma ano gitna ng ano ganyan mga isang tangkal siya oo oo mga 5 uh, inches ang distansya. 5 inches or 6. 5 to 6. Hmm. Six so, ganito ang pag-alaga ng kamatis. Sa ano naman sa bulaklak niya, ano namang ina-apply niyo ng mga foliar fertilizer? Uh, marami. Uh, yung ano, megatonic. Tinatawag yung megatonic at saka yung romex saka zebra blue at saka yung mansit yung rumix naman para ano naman ang epekto niyan para saan naman siya mag epek uh, para gaganda sa, ang dahon para Pampataba? sa pagandang dahon niya eh. ah pagandang dahon oo oh. um, dito naman sa ano niya sa bunga niya ano naman yung mga insecticide na ginamit niyo para hindi siya dapuan ng mga fruit fly kasi yun naman ang mga problema ng mga farmers hindi nila alam yung ah uh, para sa fruit kasi aatakihin siya nasisira na wala, wala na lang tana yung ano niya ano naman yung ginamit Yung mga dapat gumamit sila na alika brudan at saka yung 25 BC magnum 25 BC magnum 25 BC oh. yun para sa ating mga viewers ha um, Balik-balikan natin yung sinabi ni Sir. Uh, alika daw. Brudan. Brudan. At saka Magnum 25 EC. Magnum 25 EC. Ano ba yan, Sir? Uh, Iba-ibang application yan. Ibang araw ninyo ini spray sa kamatis ninyo. Yung alika naman, solo lang siya na alika o may halo siyang Magnum? May halo nga. May halo. Um, dapat so, naghalo kayo yung... Ano, yung Brudan. Dapat halo mo yung zebra blue at pagka yung distansya mo yung ano yung interval oh interval after 4 days oh every 4 days every 4 days every 4 days so so yung fungicide yung... at saka yung insecticide pinaghalo ninyo na lahat dyan sa isang drum oh nga para isang sprayhan na lang siya hindi na pabalik-balik mm. so ang para sa dahon ayun yung fungicide na zebra blue Oh, oh. So guys, para sa dahon, zebra ang gamit ni uh, sir Ano pa yung ibang mga sikreto sir na para mapalago na katulad nito, napakagandang kamatis, napakatangkad, no? Oh. Mas matangkad pa nga sa iyo eh. Oo <laughs> nga. <laughs> <laughs> Mahaba pa ito. Ang um, buwan pa ito eh. At saka naman, may nakikita akong trellis sir, ito, ito. Oh. Itong trellis na ito, eh, ano? May maitim na string na dyan. Ano bang purpose nyan? Bakit? Parang hindi siya dumadapa kasi may napuntahan din akong mga ibang kamatis doon sa mga previous video ko guys panoorin nyo yun may mga ibang sikreto din sila doon at ito naman kay Sir Belo iba naman so balikan natin kay Sir kung ano yung purpose sa trilis na ginamit nila kapag wala ito at saka yung steak dumada pa ito eh mm -mm. kapag dumada pa itong, itong itong ano niya fruit niya dumadapa din sa yuta lupa malalata yon <coughs> parang hindi siya maano sa lupa ay hindi siya bagsak hindi hmm, siya, siya bagsak so ito yung suporta niya oh. isipin nyo na nga naman oh. napakatangkad na kamatis taas talaga so kung wala siyang trilis tapos ang dami daming bunga tamang bunga o oh. ang dami o oh. o you know? So babagsak talaga siya. Man yung... Ano pa yung ibang ano sir? Uh, Sikreto niyo sa dahon na napaka ano sariwa ang dahon, malutong siya eh. Ito lang. Iba? Ito lang sinasabi ko na raw mix at saka yung mega tonic. Yun lang, wala nang iba. Wala na. Mm. To kung minsan umahalo din ako ng sa bawat 10 araw, oh, bawat walo 8 araw, meron na namang ano ihalo eh, nga ako na tatawag na nalilimutan ko pala yan Ito para sa ano yun sir? para sa blight para sa blight mm para sa blight yun yata yung zebra blue di ba? Hindi yung ano? meron ding sa iba naman na farm napuntahan ko ang advice naman nila sa mga viewers ay uh, mayrong merong bactericide at saka yung fungicide uh, na galing yata sa Dupont Company. Hindi ako nagpupromote ang Dupont Company ha. Yun lang ay mga na-interview ko lang sa ibang farm. Pero yun ang ginamit nila, bactericide at saka fungicide. Magkasama na sila, isa na sila. Oo. pero sa inyo, Jebra Blue. Jebra Blue. Sa mga ibang sakit pa na na-experience ninyo sa Kamatis, para sa kaalaman ng ating mga viewers na may madagdagan naman yung kanaman nila. Ano ba yung na-experience niyo sa kamatis? Pwede mo ba silang ma-encourage na magtanim nito o napakaganda bang pagkakakitaan ng kamatis? May makikitaan ka naman kapag maayos lang yung pag alaga mo sa kamatis mo. Oo. Oh, parang tao din, di ba? dapat mo ano kayo ng kusahid hmm. kapag merong sakit na ganito. Mm. Ano yan? ah uh, Meljo? Uh. Oo. Sa bulaklak naman yan, sir. Ano naman yung ginamit ninyo na ay, eh, katulad nito? Kaganda ng mga bulaklak nito ito. Oh. Ayan. Ano naman ginamit nyo dyan na mga itong, polyar pulyar? Ayun yung... Yung megatonic. Megatonic. Oh. O, yung sinasabi mo, megatonic. Oh, pang bulak, Oo. Ano pang ibang mga sekreto nyo dito? Wala ah, na kayong Nine, yung bossing natin na ini-invite tayo. Papakita na yung ano yung mga ginamit na. So, yun, ano yan, uh, Sir Bilo? Yan, itong daconil. Daconil, ayan. Yung tinatawag oh. na yung sticker. Para saan naman yan? Para sticker sa, parang hindi ma, kapag may umuulan, hindi madalas ma-wash out yung chemicals. Oh. Uh, ano siya pong decide na may sticker na din? Oo. Oh ito naman para sa bunga niya. Para sa bunga na hindi siya uh, hindi dapuan ng fruit fly. Mga, oh. mga tujok. Mm -hmm. uh -huh. Tujok yan sabi saya. Tujok. Oh. Ito naman <laughs> groomer para sa ano ito para sa dahon naman ito. para sa dahon uh, pulyar pulyar ayan 20 25 30 25 30 napaisang ko isang. -hmm. pa, ko to yellow um yellow orange pa na Sir, bit bit mo sir. Para sa dahon din ito, Support. Ayan, para sa dahon. Oh, uh, ito para uh, Ano to? 20 20 2020. 20. Oh, uh, grow more. Grow more. At ito, ito is, naman siya ay score. score. Para sa dahon din, di ba? Para sa blight. Pagka medyo uh, matapang-tapang na ang atake ng mga uh, blight, oh. Uh, ay gagamit ng score. Ayan naman yung Megatonic, Megatonic. Uh, ano din siya, polyarin, di ba? Polya. Na may kasamang insecticide. Oh, may uh, kasama ito. Ito um, brodan. insecticide. Hmm, um, Ambrodan. Ayun yung ginamit nyo na um bata pa yung ano, bata mm. pa yung kamatis, di ba? Ngayon, hanggang ngayon. Uh, pwede din siya. Pwede. Ah. Uh, so guys, ayun yung mga gamit ni Serbilo na pangalaga na sa kanyang kamatis na hindi siya dapoy ng mga uh, sakit. So, picturean ko ulit, bibidyohan ko ulit yung mga ano niya, mga alaga. Ito 'yon para maalala ninyo mga viewers. Ayang eh, dakunil para sa dahon, alika para sa bunga. At ito namang iskor naman para sa dahon din ito. Ayan. I-review ko ulit para yung mga nahuling uh, hindi nakapanood. Ito naman siya ay pulyar din siya. Ayan. Ito namang orange na to. Pag may bunga na siya, orange na ang dapat kasi medyo pampatibay sa bunga. At ito namang megatonic, pulyar din siya na may uh, fertilizer. Uh, pulyar fertilizer na may ano yata ito. Uh, insecticide. Brudan. Uh, para din siya sa maliit hanggang magbulaklak siya. na hindi din malaglag ang bulaklak. Sa uh, papakita ni Bossing bilo yung paano mag pruning sa kanyang kamatis kasi lahat ito may pruning na rin papakita niya sa atin sa mga manunood natin ha, kung paano mag sa kanyang kamatis pakita mo sa atin bossing sa mga viewers natin ito yung ano niya dapat alisin ito yun parang ano malakas kumain ito ng abuno So vitamins niya hindi na makaabot sa taas kapag meron ito. Merong saker. Oo. Oh. Ah, okay. Yun ang makapanghina sa pag niya ng bunga. Bunga, oo. Dapat malis ito. So yun guys, ang pagano kung paano ah, at anong purpose kung bakit tayo magtanggal ng mga saker mm -hmm. o magpruning tayo sa kamatis kailangan talaga para hindi ma hindi dumami masyado yung bunga niya kapag pabayaan mo ito para mo itong mga sakit niya mga ilang buwan ba to bago tayo maka-harvest anong buwan ba to tinanim mo ini mo nga ito yung June 8 June 8 July 8 ano na ngayon August 13 yun. August 13 Dalawang buwan at saka limang araw So yun guys Mabilis lang ang kamatis di ba Magkakapera ka na kaagad Ano ba to sir pangalawang harvest na o Pangalawa Pangalawa na Uy nakadami na Nakadaming pera na ah. <laughs> Guys ayun Um uh, Napakabilis talaga ang kamatis. Dalawang buwan mo lang siya i-tatanim. Magkakapera ka na after 2 months or mga after 2 months and 2 days or 3 days magkakapera ka na so magandang um, ano to livelihood ang kamatis na itanim yung nakaraang linggo nag harvest pa ng ano hindi pa yata kulang pa ng dalawang araw mag ah mga ilang days lang 58 days ah oh, yun Oo. so almost 2 months makaharvest ka na sa kamatis Oo. Oh maganda magandang ano magandang pangkabuhayan ng kamatis mabilis at saka mga ilang harvest kaya ito aabot sige may 10 siguro sampong harvest sampong harvest ayun guys maganda sampong harvest ang kamatis aabutin pa talaga Ah, uh, na, na. na silang mag-sorting, guys.

First of all, we need to put the tomato. Na, nasaan ba yung big? Pwede bang ipakita sa mga OGs natin, sa mga viewers na nasaan yung big? Ah, uh, yun uh, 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 yung kasing big. Yung medium naman, nasaan ba yung medium dyan? Ito, medium. Medium Ay, yung small. Para malaman ng mga ano natin. Kasi puro malaki naman sa tingin ko eh. Wala namang maliit. small, oh. Small. Ayan yung small. Small yan. Pero mukhang big pa. Small, small on yan. <laughs> <laughs> ano pa ba ang dapat pwedeng piliin dyan na pinagbabawal sa ano sa market? Yan dapat alisin yung, may mga, may mga, mga dumi. Tama, mga dumi. Uh, dapat punasan. Punasan ang mabuti. Punasan pwede ba siyang, katulad yan, medyo basa-basa pa, pwede bang ilagay na sa crates? Hindi, pwede. Baka masira yan eh. <laughs> Pagpatalisin <laughs> <laughs> yung mga dumi-dumi Ano mo nga? May dumi o Dapat, Dapat, Dapat alisin yan Bago Kailangan ba talaga punasan? Paano ba pagpunas yan? Pagka sobrang dami nakalagay dyan mga Parang bulubundukin na siya Yon, Mataas na Ito kakaunti lang yata ito Alin bang maganda? Yung kaunti lang o yung madami ilalagay dyan? Dapat lagyan ng Katantama lang Hindi lagyan ng masyadong munami eh. Ayun Mahirapan kayo pag alis ng mga dumi eh. <laughs> <Ayun>. <laughs> Paano yung mga may tama dyan? Paano natin malalaman Ang hindi pwede at saka pwede? Pakitain yung yung May ano May diferensya eh. Ano yan? Bulutong? Ano matawag dyan? Bulutong? Yan? bulutong. bulutong. Yung tinatawag na bulutong Dapat Itapon ito Ah, oh, oh, hindi na pwede Sayang, malaki naman na ah. Kaya kahit, na bibigyan pero may tama hindi, na siya, may hindi, problema hindi, na siya. Na siya. Oh, may damage. May, may damage. Hmm. <laughs> hindi ano hindi pa ito. yung iba dyan na hindi pwede? Para malalaman ng ating mga viewers na Sir, yung mga baguhan pa lang ba? na mag-sorting. Alam nila dito, yung ano. Ang tawag na abnormal. Hindi Yan, pwede ito eh. Yan. Hindi pwede ito eh. Abnormal din sa kamatis? Oo, oh, meron nga. Katulad dito oh. <laughs> <laughs> Wala din to. Halawa sila ano. Normal din. Kung mukhang dalawang terasa magkadikit ah. Kambal. Oh, may, may kambal na kamatis. Ano pa ba yung iba na para malaman ng mga viewers natin kung kanyang mga diferensya ay hindi na pwede sa market? O kailangan pa bang ipalusot o hindi na? Hindi na kailangan ipalusot yung mga may damage ganda ng kamatis dito parang uh, wala naman damage ah puro naman good ah kung hindi kayo mag iingat malagyan mo ng masama <tod> yung ito dapat <tod> tapon yan kailangan talaga mag ingat para dapat <tod> nasa para para mabuti ano ba ang magandang time timing na pag harvest yung Dahan mainit so, mainit. kahit ba maulan pwede mag harvest dapat yung mainit dapat mainit oh, ayun mga viewers ha huwag kayo mag harvest na tag ulan oh, ano bang diferensya pag maulan ulan mag harvest mahirapan kayo ano bang masisira ang dyan mga dumi. ah mahirap ang mga dumi sa balat bumitikit hmm, uh, yan eh Paano yung ano, yung gasgas -gas na sinasabi nila? Saan ba paano ba malalaman yan na may gasgas -gas yung kamatis. May sample ka ba dyan para makita ng ating mga viewers na yung may gasgas, gasgas yung ano? Eh, wala namang gasgas. Ito tinatapon na doon. Eh. Ah, doon ay, area, ay, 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 na sa area. Tinapon nyo na. doon. Kayo naman dyan sa likod. Kaway-kaway naman kayo dyan. Baka oh, naman sounds. eh. <laughs> oh, Mag-hi naman kayo sa viewers natin. Na... <laughs> Dapat mag-ingat silang mag-sorting kunyari ganito mga komersyal ano pang malakihan na produkto. Dapat ingat kayo sa, sa mga ah! sabayan. <laughs> <Dapat kayo, laughs> <ay, laughs> parang tao din ang kamatis, di ba? Kailangan ng okay. uh, ingatan din. Oo. Matalagaan ingatan sila, din. Ano, Siyempre. E sa ating buhay. <laughs> <laughs> Kailangan na ng tender loving care, di ba? Ah. Oh. Paano yan San? magkabunga pagka uh, hindi mo alagaan? Siyempre. Pag walang care. Without caring. Guys, ito na guys, oh. Uh, malapit nang mapuno yung crates. Yung crates. Kahoy lang ang ano. hindi katulad sa si iba, plastic. Ay oh, isang kahon na yan. Isang kahon. Sir, ano nga pangalan mo, sir? Jose Lawrence Iran. Yun, si Mr. Iran. Paano yan takpan ngayon? Punong -punong. Ikakaw na namin. Tapos tatakpan ng apat na piraso. Lima. Oh, lima ba? Lima mo mga kabans. Oo, nagigip. Bakit ka nun bakit ito na nagpida dyan Saan na pa. yung ano? Bakit sinyo? Ang tagpanday na. Parang may kulang pa isa dun ah.

Moro na yun. Nasaan hammer, hammer? Daro na yata dyan. Yata dyan. Daro. Lian ang si Paris. Yan ang tinatawag na pang palo. Pako. Papako natin. Para. Para di ko mo sa kutis. Ay, tanahon din ko na Ano nyo, guys, ha?

Para ay tamaan guys ay na. Tanaw ah. Lumugwa. Sa matana. <laughs> lumugwa. <laughs> lumugwa yung pako guys. Lumugwa. <laughs> lumugwa. <Dapat> Ingat <laughs> <yun, guys. laughs> kayo guys, lumugwa guys oh. Lumugwa ko <laughs> oh. no guys ah. Oh. Tatapusin natin ha. Para di sila makasabi na lumugwa. <laughs> <laughs> Bossing, saan nyo ba ibenta tong kamatis niya, Bossing? Sa Cagayan de Oro po. Mga magkano kaya presyo ngayon sa Cagayan de Oro? Sa isang crates, magkano kaya? Bragin. 450 For... lang yata eh. 450? Oh. Bragi Tapos mga ilang bucks to? 300? 500 bucks? 100 plus lang yata eh. Oh, daming pera. <laughs> Kayo na magbilang guys ha, mga viewers. 350 times... 400 450? 450. 450. Nasa oh, nun, ah. Nasa dalawang daan ka oh. Pwede na tayong maghani nyan na. Mm. So yun guys, yun ang uh, paano siya i-crates. At kanina naman yung pinakita ko doon kung paano magsorting sorting Kaya lang yun, yung mga nyo, hindi pwedeng, wapo, ano, may mga tama, <laughs> may mga gasgas. -gas, yung mga itim ang puwit. <laughs> At saka na-separate din nila yung big at saka yung medium at saka yung small. Uh, sa lahat po ng viewers natin uh, na hindi pa napag-subscribe sa ating channel, please subscribe to MR Boss Amo channel. And of course, uh, don't forget to click the notification bells para lagi kayong update sa ating video na inupload. See you guys, keep safe and bye bye.